This is Love Radio Academy. Kasama pa rin si DJ Rocky. And DJ EJ on the mix. At DJ on the mix. Baka meron ka dyang shoutout pa na natitira. Yes, meron. Gusto ko lang i-shoutout ang aking parents, si Mama Girlie and si Papa Emerson, na super supportive sa mga ganap ko. Since then, DJ. Talaga? As in, wala silang lakad mo na inayawan nila? Wala, DJ. And of course, sinusuportahan yung mga yung mga gusto kong gawin sa buhay, DJ. Totoo ba? Lahat ng lakad mo sinuportahan nila? Wala yung pagbabawal na, bawal kang umalis ng ganitong oras, ha? DJ, as long as mag-grow ako dun sa mga gagawin ko. So parang hinahayaan ka nila na magkamali ka, matuto sa sarili mong mga paa? Yes, DJ. Pangilan ka ba sa magkakapatid? Panganay ako, DJ. Panganay. Yes. Tapos yung parents mo, both working? Si Mama, siya ay housewife. So Okay. kasama namin siya araw-araw. Sa bahay? Yes, sa bahay. Si father? Si father is OFW right now. Yeah. Nasaan siyang bansa ngayon? Hindi siya, land, sea-based siya. So, nasa barko. Cruise ship or cargo? Cargo. Cargo. Yes. Seaman. Yes, DJ, yes. Uy, marami akong kilala na na mga kabisyo nating seaman dyan. At balita ko kapag seaman daw, dumadami daw yung pera. Ay! Legit ba? Sakto lang. Nakakapagpundar, Yes. nakakaipon, Oo. napag-aaral kayo. Yes, DJ, yun yung pinaka-importante. Ilan taong ka nung nag-seaman si Father Dear? Since pinanganak ako, kasi doon talaga siya graduate, DJ. Seaman talaga. Kumbaga Maritime Academy graduate siya. Cook. Chef, as a Yes. chef, ganun. Yes. Di masarap magluto pa din yung tatay Yes, mo. DJ. Tuwing nandito siya, punong-puno ang lamesa ng masasarap na pagkain. So ano yung pinakamasarap na masasabi mong favorite mo na luto niya? Yung pakbet, pati yung, tawag dito, yung... Wait, pakbet ng Ilocano? Pakbet Ilocano, na... yes. Ilocano ba kayo? Oo. Pakbet ng Ilocano. So, ito yung may malunggay. Yes. Tapos yung bunga ng malunggay. Yes. Tapos yung mga karne-karne na luto, yung lechon, 'di ba? Yung tawag dito, yung pork chop, iba yung pork chop niya. Anong klase yung pork chop niya? As in crunchy na crunchy. Tapos kapag So, hindi siya yung medyo soft kind of pork chop. yes. So, yung kanya, pinritong pork chop. Yes. Tapos, masasabi mong hindi siya sunog, pero crunchy siya. sobrang crunchy, masarap. Sobra. Magaling magluto. Magaling Sobra. magluto. So, yun yung mga namimiss mo na niluluto niya. Yes, of course. So, since sanay ka naman na pala na OFW yung tatay mo, wala ka naman yung feeling na, ay, shucks, nagtatrabaho sa ibang bansa, tatay ko, kailangan ko siya ngayon. Yung ganon, wala namang feeling na ganon. Kapag kinalakihan mo na siya, medyo masasanay ka na. Pero of course, hinahanap-hanap natin ang pagmamahal ng isang ama. Lalo na yung luto niya, di ba? Oo, nakaluto din. Yes. Pero yung mother mo, maluto rin yun. So, siya, pag minsan, siya yung nagluluto for us. Ganun. Ikaw? Ako? Working tayo eh. So, ayun, isa pa yun, DJ. Hoy, hindi Kahit- working, oo. hindi ka na makakaluto, Tama. Kaya nga, thankful din ako kay mama kasi understandable siya na hindi ako nakakatulong sa bahay because I'm working sa bahay. Kumbaga, naiintindihan niya, understanding siya dun sa sitwasyon na meron ka, na parang imbes na iluto mo, ipagod mo sa bahay, ipahinga mo na lang so that you can Yes. recover well dahil nagtatrabaho ka at the same time nag-aaral ka. Yes. Kaya di ba, super supportive. I am May so excuse ka thankful. talaga. Na hindi ka makapagluto, di ba? Pero nakakataba sa puso, di ba? Na kapag meron kang nanay na hands-on sa inyo, and at the same time, meron kang mga magulang na alam mong mahal na mahal ka. Ibang klase man sila ng pamamaraan kung paano ka mahalin. Yung isa nasa malay, nagtatrabaho, nagpapakandahirap para ikaw ay mabigyan ng magandang bukas, ganyan. Yung isa, kasama mo, magkakaiba man sila ng paraan, pero ano mong mahal ka nila. Yes, and supportive. Sila, DJ? Talagang pinapakita nila na supportive sa lahat ng gagawin. So, paano nila pinapakita yung mini-message ka palagi? O kaya mo yan? For example, etong nandito ko ngayon sa Love Radio Academy, binigyan ka ba ng limpak-limpak na pera? Ganon. Kasama ko sila actually, yung mama ko and mga So, yung kapatid. tatay mo, dumaong yung barko para lang masuportahan ka? Actually, nakikinig sila. Kahit nasa dagat sila. Seryoso? Because, yes, DJ, umaabot tayo sa ibang bansa Uy, right thank you now. po sa lahat ng mga maninisid dyan, Yeah. Iba
pala yun. Salamat po sa inyo at salamat sa magulang ng ating student radio jock for this afternoon. Anyway, ang dami pa namin pagkukwentuhan ni DJ EJ on the mix sa aming pagbabalik, and live pala kami by the way online, kaya tuto ka lang sa amin sa 90.7 Love Radio. Kapiling pa rin si DJ Rocky And si DJ EJ on the mix. sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!